Magandang tanghali po, ang inyong Ilocanong tagaluto, Wong's TV, nandito na naman. Ang ating lulutuin po ngayon ay isang Ilocano recipe pa rin. Tinatawag itong kalyente, isang exotic food ng mga Ilocano. Halika kayo at samahan niyo po ako. Yan po, pakuluan na po natin yung balat ng baka. Mayroon po tayong kalahating kilo po yung aking binili, mga kaluto. Yan, at isunod na natin yung ating luya at yung ating paminta at asin. Lagay na rin po natin, mga kaluto, takpan at buksan yung ating kalan. Hintayin pong kumulo, mga kaluto. Ngayon ay balatan na po natin yung ating luya, mga kaluto. Habang binabalatan po natin yung ating luya, yan, i-slicein na rin natin. Yan, mga kaluto, binabati ko pala ng happy birthday si 4th Engineer Rogelio Enrico ng San Carlos, Cabalonion. 4th, happy birthday. God bless you. Ang ating lulutuin pala, mga kaluto, ay kalyente sa Ilocano at ginagamitan po ito ng balat ng baka or kalabaw, mga kaluto. Yan, mga kaluto, slicein lang po natin ng pino yung ating luya, mga kaluto. Yung ating balat ng baka or kalabaw ay pakulaan lang pong mabuti, mga kaluto, hanggang sa ito po ay malambot na at pwede nang nguyain, mga kaluto. Ganun lang po ang pagpapakulo dito. Yan, mga kaluto, slicein na rin po natin yung ating malaking sibuyas, mga kaluto. Ang pag-slice po dito sa ating sibuyas ay pahaba po siya na payat, mga kaluto. Habang ini-slice po natin yung ating sibuyas, binabati ko rin po pala si Pastor Edgar Dizon ng Mabalacat, Pampanga ng happy birthday, Pastor. God bless din po sa inyo, Pastor. Yan, mga kaluto, tapos na nating slicein yung ating sibuyas. Ngayon naman ay yung ating sili, mga kaluto. Siling green at siling pula po yung ating ihahalo. Ayan, dito na po tayo sa siling pula. Islicein lang din po natin ng medyo pino, mga kaluto. Habang ini-slice natin yung sili, mga kaluto, ay binabati ko rin ng happy birthday si Kuya Rolly Banyares ng Antipolo City. Kuya, happy birthday. God bless sa'yo. Ngayon naman, mga kaluto, ay slicein na natin tong onion leeks. Yung onion leeks ay optional lang po ito. Okay lang din po naman kahit wala, mga kaluto. Yan, mga kaluto, malapit nang ma-slice. Huwag po natin kalimutan mag-like, mag-comment, i-share na rin po natin at mag-subscribe, mga kaluto. Yan, mga kaluto, okay na to, mga kaluto. Medyo malambot na. Pwede na natin tong hanguin, mga kaluto. Ngayon naman, mga kaluto, ay slicein na natin tong balat ng baka. Makikita nyo naman na papayat po yung ating pag-slice. Payat siya na pahaba, mga kaluto. At habang nag-slice tayo, mga kaluto, ay binabati ko ng magandang tanghali si Roy Camanong ng San Carlos, Cabalonion. At magandang tanghali na rin po kay Uncle Perping Sobrepeña ng San Carlos, Cabalonion, mga kaluto. Yan, mga kaluto, pangalawang slice na rin po natin itong balat ng baka, mga kaluto. Ganyan lang po, mga kaluto, napakadaling slicein at malambot na po siya, mga kaluto.
Yan mga kaluto. Yan, slicein na rin natin yung pangatlong balat ng baka mga kaluto. Magandang tanghali na rin kay Uncle Anton Castigo at kay Auntie Juanita Castigo ng San Carlos, Cabalonion. Pati na rin po si Lola Maring at Lola Suping ng San Carlos, Cabalonion mga kaluto. Yan mga kaluto, tapos na nating slicein. Ngayon naman ay titimplahin na natin. Ilagay na natin yung ating sibuyas, yung ating luya, yung ating sili mga kaluto. Mga kaluto, ihuli natin yung onion leeks. Yan mga kaluto, halo-haluin lang po natin mga kaluto. Yan mga kaluto, at isunod na natin tong ating paminta mga kaluto. Yan, halo-haluin lang po natin mga kaluto. At ilagyan na po natin ng suka mga kaluto. Yan po. Yan mga kaluto, nalagyan na natin ng suka. Ngayon ay halo-haluin lang po natin para yung suka po ay kumalat sa ating balat ng baka at ating mga ricado. Ngayon naman ay ilagay na natin yung asin, 2 teaspoon lang po yung ating linagay, at halo-haluin lang din po natin mga kaluto. At binabati ko rin po pala si Stella Sumatra Midel ng happy birthday. Sis, happy birthday, God bless you. Yan mga kaluto, at tikman na natin kung ano ang lasa, kung ano ang kulang mga kaluto. Yan, okay na mga kaluto. Isunod na nating ilagay dyan yung ating onion leeks mga kaluto, at pagkatapos po niyan ay halo-haluin din po natin mga kaluto. At magandang tanghali din pala kay Manong Mario Orfilia ng San Carlos, Cabalonion. Yan mga kaluto, ngayon naman ay maglalagay na po tayo sa plate. Yan po mga kaluto. Napakasarap tignan mga kaluto. Maligayang paglalayag kay Chief Cook Joselito Picar. Yan po si Chief Cook mga kaluto, ay magaling pong magluto. Marami pong alam na luto yan mga kaluto. Yan mga kaluto, lagyan na rin po natin ng onion leeks, ang ating kalyente. Ang kalyente ay madalas ginagawang pulutan at kinakain ito ng mga Ilocano na may kasamang kanin mga kaluto. Pinapasalamatan ko pala yung aking Team Untouchable sa kanilang walang sawang suporta sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Ayan mga kaluto, itsura pa lang ng kalyente ko napakasarap na. Ginutom tuloy ako mga kaluto. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta mga kaluto sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Mangantayon. Ramanakman dati kalyente ngay naramid ko. Mangilabanak gayam. Ramanakman. Nabayagak nga nakaramanan. Tiyastoy. Balat ti baka. 100 years. Diyos. Mayayaw, Manteo. Mangilaban tayo kakabsat.